Magandang umaga po mga ka-Estral. Nandito naman po tayo sa ating YouTube channel. At ngayon magluluto po tayo ng budget ulam recipe na abot kaya sa ating bulsa. Ano pang hinihintay natin? Magsimula na po tayo. Tara na, pasok na tayo. Okay na, ito na. Papasok na po tayo. Ayan po ang ating lulutuin ngayon. Maghiwa muna tayo sa ating mga sangkap. Maghiwa muna tayo sa ating kamatis. Iwan na po natin ang ating ilagay na mga sangkap. Ayan, ilagay na natin ang ating kawali. Ilagay na po tayo ng mantika. Ilagay na natin ating luya. Bawang. Sibuyas, kamatis, ilagay na natin ang manok. Lagyan natin ng paminta. Lagyan natin ng oyster sauce. Ito naman ang ating hiwain, yung sitaw. Patong sa amin to. Lagyan natin ng tubig. Takpan muna natin.
Yan. Lagyan natin ng asin konti. Lagay na natin ang sitaw, sayote, takpan muna natin. Guys, ilaga muna natin yung ating saging saba. Kunin muna natin yung kaldero. Ayan. Ayan. Okay. Isabawan muna natin. Okay, buksan natin. Po. Tikman muna natin yung sabaw. Okay na, napakasarap. Luto na po siya. Okay na. Guys, luto na po ang ating saging. Yan. Ating. Palamigin muna natin. Okay guys, nandito na po yung ating nalutong na manok. Mayroon tayong mga sitaw at sayote dyan. Lagyan na rin natin ng saging saba. Yan. Ayan na po ang ating kakainin ngayon. Okay, ito na yung ating recipe. At ngayon magsimula na tayong tikman ang ating naluto ngayon. Manok at yung saging saba. Napakasarap. Saging. Kain tayo mga ka-Israel. Sarap.
hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo naman ang aking video na ito, huwag naman ninyong kalimutan mag-like, comment, subscribe. Bye-bye!